So magandang araw mga boss. Ngayong araw na to ay gagawa tayo ng loft bed gamit yung 1x2 na tubular at yung kapal niya is 1.5 mm. Step by steps mula sa pagsusukat, pagbubutas, paglalagay ng brace hanggang sa matapos ito. So first step natin gagawin mga boss is magsusukat tayo. So bali ang sukat nito mga boss mula sa ground ay 63 inches. So tamang-tama lang yung sukat ko dito mga boss na hindi ako mauuntog. So mula dyan papunta doon sa wall is 2 meters. Bilog-bilog na yan. So yan dyan tayo magbubutas mga boss para gawing brace. So 1 foot yung distansya ng ating pagbubutas nito mga boss. So yan, natapos na rin sa gilid. So ito yung 10 mm na ating gagamitin gawing brace mga boss. So mas maganda meron kayong 12 mm mga boss. So 10 mm lang yung meron ako. So yan lang gagamitin ko. So nilagyan ko muna ito ng anti-kalawang na pintura mga boss para hindi siya basta-basta kakalawangin. So magbubutas na tayo mga boss. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sex. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's sucked off the liquor that we chase. Casamigos to the face, baby, I don't insane. Jealous of the clothing that she wears up on her tight like an addict, cause she's sex, drugs, cocaine. A few moments later. So ito na mga boss, natapos natin ikabit lahat ng ating mga brace or braces. Yan mga boss. So next natin gagawin is maglalagay tayo ng angle bar. Yan. So bali mas maganda mga boss, angle bar yung ating gagamitin ito para nasa level yung ating paglalagay ng 1x2 na tubular. Ganyan. So next is i-weld natin yan. A few moments later. So natapos natin i-weld yung dalawa nating angle bar mga boss. So next is maglalagay na tayo ng 1x2 na tubular para gawin nating sahig. Her body gets the best of me. Always I'm addicted to her, need her touching me. Cause Casamigos to the face, baby, I don't. I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like singing to play. I feel like an addict cause she's mine's kinda naughty. They say that once you taste it, you move fast once she's naked. Her body's a creation, learn how to contain it. Her high heels make a damn. She got a bad little waist, and we tear the liquor that we chase. Casamigos to the face, baby, I don't. So ito na mga boss, natapos natin i-weld lahat at nilagyan din natin ng brace sa gitna mga boss para yan yung nagsisilbing maging isa lahat yung ating tubular at isa rin yun sa nagpapatibay sa ating tubular o yung sahig natin. So next natin gawin dyan is lalagyan natin yan ng pintura lahat.